live. Good evening. Hi. Wait lang. Good evening. Long time no here. Kaya paluwayan na nag si mama. Hi Michael. Bonjour. Tout va bien. J'habite en France en Bretagne. Bretagne. Hi Michael, how are you? Long time no here. Chara. Palawaya ga, pinagla-live si mama. Yeah. Bukla na yung kay magturog ka na. Na kani ka ano ako, nagla-live ba ako? Ito ka na ako. Bukla mo na yan, kaya ka maturog ka. Hi everyone. Ganon dapat. Hi, so 5 people here. Thank you. Can you give please the thumbs up? Thank you. 12 people here. How are you guys? Quiet night now. Not like past weeks, past days. Too loud. Thank you for the 21 people. Oh my God. Thank you so much. Salamat sa pagpunta. Sa dumadaan, sa bumibisita, sa napapadaan. Thank you so much. Mag-iwan po ng patusok. Salamat. Thank you. Sa nagtatthumbs up. Sa nag-heart. Thank you so much. Hi Manuel. Ay, shalom. Hi. Hello. What? Hello Manuel. How are you? Hi, Insan. Kumusta? Okay lang. Ikaw, kumusta na? Nakaraos din ang pista. Pagod, puyat. Puyat. Kumusta? Kumusta man dyan? Okay lang din. Tapos na ang fiesta. Nakakamiss. Oo nga eh. Umuwi si Jericho. Unang-uli. Tapos, ayun, nagsarayaw si Rader. Na ako naka-join.
salamat sa nanonood. Thank you. Nag-uli sila, ayos pa lang. Magmahon man ako, magmahon man. Pag-apagyanan na ako, di ka na maboboring. Di ka na maboboring. Kaya maski once a month, maski once a week, no? Masaya. Minsan, siya nga pala, saan kayo sa Texas? Houston. Texas, Houston. Thank you for the 26 people here. Thank you so much. Hi. Gabriel. Gab. Ibili mo na yan. Ha? Diri na. Gabiho na. Hi, Merigan. What is your language? Where are you from? Lives in Texas, Houston, Texas, America. Houston. Thank you for 21 people here. Thank you so much. Hello. Sa 19, baka mag-iwan po ng tusok. Katusok naman. Sa numili. Katusok naman. Tusukin niyo naman yan. Sayang. Joke. Salamat sa tumatambay po. Thank you so much. Okay. Kasi mag-transfer sila ate sa Texas, Houston ata din sila. Maybe next year, yung kasama ko lagi sa pamamasyal. Talaga? Wow. So, nice, good news. Houston, Texas, Houston. Taga dun siya. JC sa. Hi ate, ako nga pala si JC sa. 19 lang po ako. Okay. Thank you, JC sa pagpunta dito. Thank you so much. Taga saan ka, Jay? Manuel? What do you mean, Manuel? I don't understand. Can you speak English? Thank you. Speak English or Tagalog? Thank you, Manuel. Santos. Thank you. Thank you for the thumbs up. Thank you, guys. May kilala akong Santos pero bastos. Charot. Tawa si Gabi. Oo nga, insan. Kaya soon pupunta ako. Maybe next year pag nakapag-settle na sila sa new house nila. Malapit na sa'yo. Doon na sila titira sa Texas. Taga Tanza, Cavite pa. Okay. Ingat lagi. Nice to meet you, JC sa. Aral ng mabuti. Ganon. Follow your dreams. Thank you for the 2 people now. Ikaw ate. Ako? Okay lang ako. Okay lang. Hi, Mensu. Hello, Mensu. Taga Philippines ako. Bicol. Ayan. Oo, nagpa-transfer sila ng work nila doon. Kasi may malapit daw na cruise doon. Mahilig sila mag-cruise kasi. Okay. Sana, payagan ako magtrabaho doon. Mas maganda yung may trabaho. Charity, what about Houston?
Charity asked if where do you live in Texas? I said Houston, Texas. Am I right? Hi, team from Cha. Hi. Hi. Oh my god. Yes. Okay, so I'm right. Houston, Texas. Ole. Wait lang. Makauli kay Dada. Makauli kay Dada wala po Dada ulit po. One of my friends will transfer to Texas. Maybe this the year. I will visit them always. Okay. Wow, so nice to good to hear Insan. Yay! Malayo pa pero malapit na. This end of the year. Wow! Good job. Yay! If you move to Texas also, it will feel like you're at the Philippines. Because of hot weather there? Tumatawa. May tumatawa. Thank you for the 5 thumbs up. Salamat sa tumatamsak. Salamat. It's hot here. Okay. It's hot there. It's fine. Prepare. Salamat sa nag-heart. Salamat sa tumatawa. Salamat sa nagbababum-bum tara-tarata. Thank you guys. Yes, and son, malapit na. She is asking me if I could transfer in Texas, Cuba. We'll see. Oh, transfer ka na dun. Para sama-sama together. Oh my God. Emod. Yeah. Pati on. Na-emod. Okay. Yes. Kasi sila sabi ko nila bad attitude ka, bad manners ka. Para kayo, pwede mo. Dapat kaya ulit na. Dapat Ashley, Tata, ulit ka na. Yes, ganon. Ashley, Tata, ulit ka na, please. Ganon. Ashley, sabi mo, yag ang orong black na yan. Paulag ka ng black. Muyag ka ng black. Hi, hello. Oh my God. I can transfer anywhere as long as we have clinics anywhere around the US. But I don't want to be alone over there. Yeah. Okay. Yes, of course. Tama. Good evening, Cheryl. How are you doing? Hi, guys. Thank you for joining here. I'm doing live and just finished the dinner. I understand. Thank you, guys, for joining the live.
Happy ba My best fruit. My heart is my Happy heart. ba Conedet? Chipansini di pinili. Chimpanzini di pinili. Mali, You're ipansin welcome. ba na nini? Iba sinabi nito. Chimpanzini di pinili. Hello, thank you. Kahit hindi pinili. Ala, simpansin ba Hindi man piliin. Ash. Si Ash? Ash, pauli. Kana, upuli ka. Wow. Laudero. Araw sa Bye-bye, Ash! 1, 2, 3, 4, 5, di ka pala type. Ang ganda naman ang mga quotes mo. Talagang patama talaga sa akin. Ouch! Ouch naman. Nakaka-hurt. You're like, thank you guys. Thank you. Happy Baconedets. Hello. It's alright. It's fine. 1, 2, 3, 4, 5. Di ka pala type. Ouch. Raot. Chimpanzini di pinili. Oh. Wait, gala muna kami. Okay, bye-bye. Happy Baconedets. Bye-bye. Thank you for joining. Thank you sa thumbs up. Thank you for the 27 people here. Wow, thank you guys. Wait. Salamat. It's been thank you for always here. Thank you so much. Pag-ibig na nadarama para lang sa'yo aking sinta at hindi iibig sa iba. Guys, tap your screen for like tap your screen for like her. Thank you, team. Thank you, my team. Thank you for the thumbs up. At hindi iibig sa iba. Thank you for the 8 people. Thank you so much. Thank you for the thumbs up, guys. Ano si mama? Much. Salamat. Salamat. At hindi ibig sa iba. Wala na bang ako sa puso mo? Hoy, Gab! Ano mo na yun? Na-recite mo na yun, tutuumon mo. May laban ka mo. Ay daw. Makararaw ayo na diri mo pa na ano yan to. Minsan, alis na muna ako. Need to do something else. Mag-back to school na si Matt. Kaya mag-ayos muna kami. Ingat lagi, Insan. I can't wait to see you guys. Thank you, Cha. Thank you, Insan. Thank you sa pagpunta. Salamat. Ingat ka dyan. God bless always. Take care. Health is wealth. Whatever happens. Take care of yourself. Thank you. Love you. Balinwan. Oh, where's your dada? Adda. Hi, Manuel. Ay, Manuel. Si Manuel. Si Manuel. Tuumon mo na yun. Pag natuon mo na yun, pwede ka na Pantuon mo na yung dati hindi ka na We will you to We will do. Ba't yan? Come here. Pag nakaduwan ako na ulit, pwede na. Oo.
I-recite mo nga sa ako. Ako na, kay diri ko dapat wala kay mudan. Diri mo pa to. Dapat ito to. Hindi pa lang ako. O, mama, kasundong ka pa lang. Madali na ang laban ninyo. Tudan mo ang cellphone. Ako, tumano mo na yun. Ako na yun na ano mo. Cellphone. Dili ka muna magsisilphone. Dili na, pag nagtutom, dapat wala sin ano, sin irugan. Tapos, Gabriel, diri irog sunan pag ano ha. Kung diri ko pa ikaw sabihan. Kaya man ang edukan. Tuho, may irugan na nga ni siya. Ay, Ito, babasa ba ganyan? ako didi. Ako nag-cellphone. Badyan, bad. Mama, mama. Badyan, bad. Ay, nako. Ay, diri ko na apin. Happy mama. Oh, ay, matiun mo. Oh. Ang hulog na hangin, ang aking pag-ibig, nadadadala sa'yo'y pagpapalit. La, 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 la. Someday I'll find someone who really loves me. The one who call me baby. Mama, salamin. Ay, baba, nagla-live ako. Salamin. Salamin yun. Angkas mo ako si tita, dali. Ito. So guys, may samay ako guys. Mura di pa yan. Ay, di, ay, maya di ha? Di ba yan? Ay, masakit. Bawa lang dito. Gabriel. Ay, sabi. So guys, may ubo. I-memorize mo muna ang ano, one stanza. Hadi ho. I-memorize mo muna inihaw. Pag na-memorize Ako mo po. na i-memorize Ako mo po na. Pag si, memorize, ako po si tapos Ashley mag-iwag ka sa Marman. ako natutuan mo siya. Tapos Bye-bye. Bye-bye. Ako po si Ashley Marman. Bye-bye. Kala mo di ka man maganda. Ako maski maganda. Niel Tolosa. Hi, So guys, may Niel. lechong She's kami. coughing. No, she's not coughing. Hi, Niel. Where are you from, Niel? Taga saan si Niel? Taga-tipo. Dito pa. Dito pa ako sa Saro. Krista. Ha? Tumo ka na sa Saro. Tapos sa saro naman na istansa. Anirog sa diha. Anirog sa no. Tapos ani kaduwa naman. Pag natuo mo na yon, pero mo lang siya tuo mo. Panatuon mo na yada. Pag natuo mo na lahat, bigyan natin ng buhay. Ashley, go to bed. Natuon mo na yada ko yung gabi na ka na sa Sabi ni Daddy Tim, Ashley, go to bed. Ganda mo do. Oh, thank you. Thank you. Thank you kahit may edad na. May comment na sa akong guys. Go to bed daw. Go to bed. Now. Ala, lagot ka. Kadiri ka nang susunod. Ikaw. Why you don't obey? Now. You need to obey. Bye. Go to bed. Kata na. Good night. Hoy, yan ang dalan mo. Ano lang ko ako sa may katulog. Oh, sige. Budong, ano mo muna, kung malubat yan to. Mani review. Ayan ka.
Higa na, baby, kasi mag-baby time pa kami ng mama. Sorry, hindi ko siya anak. Pamangkin ko lang po siya. Ash, she's not my baby. She's my niece. Niece. Gabriel, like Ashley. Ma, Sigurado ka, kuha ang panirugan mo. Kay ba, kadto ka mo sundid to. Pag ano mo sun, wala ka irugan. Pakaraw ay ka lang sundid to pag ano. Pag-abot mo dito, pag manto mo sa mic, yan. Strong na. Oy, shut up. Ano ba yan? Nyel, kalma. Thank you for the 18 people here. Thank you. Salamat sa tumatansa. Thank you so much. kaya ka po niyakin ako si Alam mo, Niel, may ano ko, may namit ako dito. Taga dito ng isang. So, maano siya. Gentleman siya ng una. Nakilala mo siya, baliw pala. Baliwag. Sus Marios. Bata pa yun. Padami kayo ng padami. Sa atin lang to ay doon. Taga saan ka niya? Joy! Ayaw ko siya. Taga saan si Niel? Salamat sa 10 thumbs up. Salamat sa 10 nanonood. Niel, English. Mag-English ka daw, Niel. Kasi hindi ka maintindihan ng aking manager. Hanip yan, Niel. Hindi talaga maano, ha? Tita yan. Nagtulang si Kuya Gab si Baba. Bilis naman. Ako na yun, oh. Kaya may recite ka sa ako. Yay. Sige. Ayan, cellphone. Sige. Tuman mo. Hindi kang panmansa. Kang panlahat. Wow, ang galing naman ni Kuya Gab. Luzon, Visayas, pati na sa Mindanao. Ay, ang galing nga yung ganun. Listen, very good. Yeah, ang galing ng baby ko. Tapos, sige pa. Sige pa. Ayan na. Oo, sige na. Ewan ko pa. Ang galing ni Kuya Gab. Dapat ganun ka. Tutuman mo yun. 15 minutes ulit. Bada. Saro lang ang natuma. Dapat muna lang. Pag diri ba yung natumong sa aga, di ka na makasilpon. Hindi ka na makabakal. Oo, wala balon. Paggutom ka lang sa school. Para di ka man tago. Siyempre, kayo Hindi nag-aaral. ka nag-aaral eh. Pinapaaral ka, hindi ka mag-aaral. Di mag-cellphone ka na lang. Tama, mali. Balik. Mali. Oo. Ay, tama. Mali. Ano ka, kampi tayo eh. Kampi tayo, dapat kampi tayo sa tama tayo eh. Ano mo pag tama, goods yan. Ito. Yung kamay daw Tanin. Nini. So guys, kampi kami ni Tita. Si Kuya Gab, wala kakampi. Wala. Nagigigil ako, nagigigil ako. Hello! Hello, No mga need to friends. English. No, you need to speak in English, Niel. So pala, English ako guys.
Si Ashley nga, nag-English. Can you speak English, Ash? Yeah. Oh, yeah. Maulang. Jay, So, Sisa. guys. Hi, Jay, So, Sisa. guys. Wait lang. So guys, Hindi na ako bata, ate. May anak na ako. Ate, wala na ako asawa. May asawa na yon. Asawa, pero yun anak. Dito anak ko kay mama ko. puyo na, puyo na. Wait lang. Nagbabasa ako. Ikaw ang puyo. Kaya ako ang nagla-live. Ikaw. Ako live sa ako live. Pagbutihin mo yung buhay mo, Jay. Ito masasabi ko sa'yo, ha. Payong kapatid. So guys, may pagkaon ako So, chicken. ayusin mo yung buhay mo, yung anak mo. Inayos ko ng Sandali, hindi ikaw. Ayusin mo dyan yung buhay mo. Palakihin mo ng maayos yung anak mo. Huwag kang ng babae agad-agad. Na? Ang babae nandyan lang yan. Inayos ko na ang buhay ko. Wala na akong buhay. Babad dyan. Hello guys, sorry guys. Hi, Marty. Hi That's Marty. it. I'm out of here. Why? Why you out Awa, of here? YouTube picture. Why? What happened? What? Tinatawag mo? Ah, okay. Mumble. Hello, pwede po ba makita Picture? oh my God. Oh my God, goodness. Oh my Oh God, my goodness. goodness. Oh my God. Good evening, kaibigan. God bless you. Shout out, kaibigan. Hi, Andy Masong-song. Oh my God. Mga Oh my Pilipino. goodness. Akala ko mga Pilipino, mga mababait. My goodness. Nakaka-disappoint man, ah. Nababati na guys. Kaya nakakawalang tiwala, ah. Mga Pilipinong lalaki. Nakakawalang tiwala, ah. Dahil wala na respeto, dong. Wala na respeto talaga, dong, ah. Kahit ano na lang, dong, ah. Kayo, may mga asawa kayo, may mga jowa kayo. Mahilig kayo sa mga reserve, ha. Wag na, ate, wala talaga. Ate, mahal na mahal ko asawa ko. Hindi ko alam ano ba talaga ang nangyari. O, yan din. Ang nangyari kasi, kaya siguro, may problema na kayo. Hindi nyo lang inaayos. Salamat, Andy Masong-song. God bless you too. Nyel, nyel. Wag ako nyel. Wag landi, hindi to landi-landi ah. Hindi to TikTok. Pwede ka magganyan sa TikTok, kaya malandi-landi doon. Kasi sa YouTube, pati dito may landi-landi din. Yung my goodness, tayo talaga mahilig. Sanay na sanay makipag, ha? Sana po, grabe ka naman. Amable. Magpa-check up ka na. My goodness. And amable. Hindi ka nag-iisa. Maraming ganyan. Dito, meron din ditong ganyan. Parang lahat gusto tikman. Feeling guwapo. Totoo. Feeling guwapo. Feeling lahat ng babae, mahuhututan niya. Mahuhututan niya. Lahat sinachat. Lahat gustong duwain. My goodness. Lahat kayo mga ganyan. Paano mo siya? Katulad mo siya. Dapat sama-sama kayo. Dapat yung inaan mo, katulad mo rin. Bye na po, ate. Ka dyan, ha. Wala na talaga, ate. Sige po. Bye-bye, Jay. Thank you sa pag-join, Jay. Salamat. Dito na anak ko kay mama. Sige, ingat lagi. God bless you, Jay. Sisa. Pabutin mo yung buhay-buhay. Kailangan na move on. Hindi kailangan habulin.
pagbutihin lang yung maging successful muna. May tamang panahon para sa mga ganyan. Pakatatag. May kanya-kanya tayong pinagdadaanan sa buhay at alam mo, hindi lang ikaw ang nakakaranas ng ganyan. Yung iba mas malala pa. So, much better na makawala kayo sa toxic relationship. Kasi kapag mag-stay kayo tapos hindi naman kayo mutual feelings, toxic na yan. Hindi siya healthy relationship. Okay, alright. Masasaktan at masasaktan ka lang. Mauubos yung pasensya mo. Baka masaktan mo siya. Kasi baka sobrang sakit na bigat na pinaparamdam sa'yo. May babalik mo yung sakit sa kanya. So, ang ganda na yan. May gap. Para are you in toxic relationship? J is I advise J. J is like broken, breakup, failed relationship, I think. You have a kids and his kids is in his mother. Thank you for the 9 thumbs up. Thank you so much. 5 people here. Thank you guys. I don't wanna know what's right for you. I'm telling you when like me, she's on my mind. Oh. Thank you for the 6 people. Yeah, thank you guys. Nalutok na. Bukladan mo na yung gab. Kaya matuturog ka naman. Ibuklad mo muna sa iraron bago mo yun. Ang towel. Ang towel. Yan, tama na yun. Parang randigan yan. Kahit na magkalayo tayo, namimiss mo na ako. Kahit hindi pa tayo magkakasama, nararamdaman ko. Mayakap ako, alam ko, pangarap mo na magkasama tayo, ano yun? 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 Pangarap mo na magkasama tayo, ano y
Hindi man ikaw ang pangarap ko. Oh my God. Alam ko, mahal mo rin ako. Alam ko, Kumain ka na. Teka, kumain na. hindi mo Darling? ngayon. Darling? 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 Wala si Darling. Oh my God. I love you. I'm nice so. Darling? Oh my God. I need to write the song. Darling? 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 Hi for far people here. Luzon, Visayas, and Mindanao. You are the love of my life. And the innocence of life. And the sun. Oh, how can thank you for the party po. Salamat. Alam ko meron. Okay? Okay? What means okay? Hi, thank you guys. I need to end the live now. Thank you for watching. God bless us. Thank you. See you later. See you again next live. Bye. Tayo na sa isang nagdala tayo ng